Maraming pwedeng pagkabalahan dito sa probinsya ng Ilocos Norte, pero kakaiba ang nandito sa bayan ng Banna. Ano ito? Yan ang zipline. Matatagpuan ang zipline ng Banna dito sa Barangay Karibkib, Sitio Daramwangan, ang pinakamalaking barangay ng bayang ito. Noong una ay simpleng picnic area lang ang lugar na ito, pero gumawa ng resolusyon ang mga opisyalis ng barangay sa DENR o Department of Environment and Natural Resources at sila naman ay napagkalooban ng 100 hektaryang lupain na siya ngayong tinatawag na paraiso ni Karibkib. At sa tulong din ng lokal na pamahalaan ng Banna ay naipatayo ang zipline sa lugar na ito. Dakkel o natin may tulong sa rata dati ko na idideti awan dating lugar nga sila pagkakastaan ni tilang ubra ti tao ti dati minum magpasya-pasyar agsugal agtungit kasjay tatan ket dadad ti tata dapag sa pagsapulan da then naglako da dati ko na kon nga asa sadig pay ti venue nga umay da pagpipinigi agbe-birthday ko nga panday ada yung lugaran it 20 umayandan ti benepisyo nga ado nga may tudna sabay ko matadado pa dito ma-create ng activity natin sa. Nagbukas sa publiko ang Banna Zipline noong Abril, nito lamang nakaraang taon. Ito ang kauna-unahan at nag-iisang zipline dito sa Ilocos Norte na may habang 180 meters at nagbubukas sila araw-araw mula alas 8 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Napapanatili ang kalinisan ng paraiso ni Karibkib dahil na rin sa tulong-tulong na ginagawa ng mga opisyalis ng barangay sa pamumuno ni Kapitan Manuel. Ito yung sinasabi kong zipline, yung patok na libangan ngayon dito sa Banna, Ilocos Norte. Tara, samahan nyo kong subukan. Ayan, bago tayo sumakay, kailangan nating magsuot ng safety harness. Tapos helmet. And then, alcohol para sa gloves. Tapos sorry sa mga may sakit sa puso kasi bawal silang sumakay sa mga ganitong klaseng ride. Bawal din sumakay sa zipline ang mga nakainom at nasa edad na mas mababa sa 18 pero maliban kung may pahintulot ng mga magulang. Bago ka lumarga, may mga instructions na binibigay ng operator para masigurado na walang masamang mangyayari sa'yo. No, si dito dyan sir, kan medyo nagtito ba si taulo tayo? Hanggang dito nakaunat, kupot mo lang sir. Tenti imam dito sir, relax mo lang hanggang tayo patpatang ka nagpapkapot. Saglit na ride lang yun pero sarap ng pakiramdam. Kailangan nyo itong subukan. Relax ka lang, no? Kasi lakmas ay kumanogluhan ka, napintas, relax ka lang, haan ka mabutbutong kasi safety mo dito, tatakonak ilawlaw ko mo di security kasi la safety na, sila ko matigiti harness ko ng ilawlaw ko mo nung anati measurement na, nung anat capacity na panangbaul na, di cable na, 3 tons di cable na, ti 2 dito, sagti 3 tons, then di sling na, sagsi 7 na talo di jay, then yung carabiner na upat, then the harness na iso ko naka safety dito sa hanggang pulos nga maragreg awan pulos pa kananom dito. Okay, second round natin. At huwag kayong mag-alala pala sa price kasi for only 55 pesos, kasi 5 pesos yung entrance and then 50 pesos per ride tong zipline. Kaya mura lang.
sumarunot ta kadete Superman nga zipline, isot i plan-plano mi tatta, iti rappelling, mountain climbing, and dapat iti mini suna, kada butterfly santari, iti ko nakanagiti mapasamak marami tatta, kini ready mi iti pulse tatta nga isot may isang pang-attraction na pa iti nga lugar. Di kiti amin nga agbuy-buy tatta, umayo padasin ti aglugan ti zipline, kaya may kitaan iti para isot ti Caribkib, banna zipline sa tayo nak kay may padas no kasat adventure na i-try ayo amin dati ta napintas orehan pa lang unay medyo na-create ti panaka-develop na o may i-try na pintas ti aglugan ti zipline. Ayan mga kaibigan, ating nakita at nasubukan ang pinagmamalaki nila dito sa bayan ng Banna. So ano pang hinihintay nyo? Halina't pasyalan ang bayang ito. Pero bago ako magpaalam, gusto ko munang pasalamatan si Barangay Captain Adonis Manuel ng Barangay Caribkib dito sa Banna. Hanggang sa susunod na linggo ulit mga kaibigan, atin namang subukan ang nausong sports ngayon sa siyudad ng Lawag. Lagi pa ring tandaan na ginagawa namin to dahil trip lang.